Alright guys, this love story here. Welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe, like, comment down below, and hit the notification bell button para lagi kang update sa aking video. So guys, i-unbox natin yung gagamitin sa pag-connect sa aking cellphone. So, para malinaw yung audio niya pagdating sa labas. Kasi yung vlog ako, wala akong ganito. Hindi masyado malinaw yung audio niya. So, susubukan natin kung mayroong ganito. At tingnan natin ang difference niya kung anong masasabi niyo. Kung ganda ba. Alright. Yan. Nakarating lang to kanina eh. So, around 7 days ko rin siya inintay. So, ayan na siya guys. So, ayan mic. Ayan, nakabalot siya sa bubble wrap. Mamaya subukan natin yung tingnan kung difference ng audio niya. Gamit na natin, may gamit na ito. Ayan guys. Wrong ring naman guys, walang mic dito guys. Pero mas maganda pa rin may mic na sa labas para mas clear yun. Okay, sasabihin natin. Mic testing gamit yung Boya mic. So kita sa likod ng electric fan. So kung natin kung malinaw pa rin ba ang audio niya, okay pa rin ba. So guys, okay pa rin ba ang mic natin? Tama lang. So bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe, comment down below, and so ayan guys, testing natin ng ating mic. Yan. Yan kasi mami, busy sa cellphone.
Facebook. I'm an icon, man. I'm a girl about a 10. I should fuck her in the Benz.